Hello guys, good afternoon. Good afternoon. Yung gano'n, Yamatik. Yamatek. Okay. Ang isa tulog na, tulog oh. Huli ka guys. Okay guys, good afternoon. Welcome to our video. Welcome to Gold Town. May nag-request sa amin guys kung kaya ba ng Yamatek namin na mag-weld ng ganitong klaseng rod sa ganitong parameter or sa amperahe. Na-compare yung brand namin sa other brand. Pero sabi naman niya, ano ba yung sabi niya, Boss Kim? Basahin mo nga, Boss Kim. Sino ba yan? Shoutout natin, Boss Kim. Si Abdul Malik. Yung ka. Sige pa. Yung nga, sa taas lang. Yan. Si Abdul. Sir Abdul. Sige, shoutout kay Sir Abdul. Ano yung sinabi ni Sir Abdul? 90 to 120. Kaya nung tunawin 3.2 mm 70-80. Blank mo na lang yung kanyang brand. Tapos 60-13 daw, 3.2, 70 amperes lang ang gamit niya. At tuloy-tuloy raw ang art niya. So sabi niya, try daw natin yung brand natin, which is yung Yamatek, kung kaya daw tunawin. Sige. So yung comment ni Sir Abdul, Abdul ba? Malik? Abdul Malik. Okay, sige. Gawin natin ngayon. So yung gagamitin natin is yung Pro Arc 200 ni Yamatek. Okay? Yan. So yung rods na gagamitin natin is Chusan. Dalawang klase ito siya, 60-13 and 70-18. So yung gagamitin natin ngayon, yung isa, i-test mo natin sa 4 mm, yung pinakamalaki na rod ni Chusan, yung 4 mm available natin. Okay? Yan, 70-18 guys. So yung range niya is 130 to 190. So diyan tayo maglalaro. Unahin muna natin ito sa mga ilang rod. Then yung request ni Sir Abdul is yung 70-18. Kung kaya ba daw range ng 90 to 120 kasi yun yung ginagamit niya. Then sa 60-30 naman, 60 to 130 yung need ni Chuson para matunaw, pero yung request niya is 70 amperes. Sige, try natin ngayon. Pero kasi yung mga yung mga position, every position kasi ng yung mga flat, vertical, horizontal, overhead, iba-iba kasi yung kanyang amperahe na ginagamit, hindi naman lahat. For example, vertical, hindi mo pwede lakasan yan. So, titimplahin mo dun sa range. So, yung gagawin natin ngayon, siguro, flat lang siguro yung titirahin natin. Medyo malakas-lakas na rin yung flat position. So, siguro, yung request ni Sir Abdul, gawin natin ngayon. Okay? So, using the Yamatek. So, yung kanyang picture, inverter to siya, naka-digital na. Di malaki yung kanyang saksakan. 3550 mm² yung kaya. 200 amperes to guys. Sakto to siya. Saktong amperahe na to. Hindi to katulad ng iba na sasabihin na lang na 250, 300, 270, 400. Tapos pag winilding mo, aabot na. Masasagad na yung kanyang amperahe. Diyan pa niya matutuno yung kanyang ginagamit na rod. So, specific na amperahe yung gagamitin natin, yung desired na amperahe, yung sa range niya. Okay? Kasi kailangan natin malaman yon para yung makina hindi siya na-overuse. Kasi kailangan natin malaman yung duty cycle. Ganito kasi yan guys, oh. Ganito yung Kim, oh. Panoorin mo na lang to, Kim, ikaw pala. Na-feature ka ngayon, eh. Shoutout daw. Gusto matulog, eh. Strobo ko siya. Okay, ito yan guys. Marami kasi nagtatanong ng kaya ba ng welding machine natin yung mga babaran. Hindi naman sa atin lang, pati yung ibang mga unit na welding machine. Ganito kasi yan. Dapat tingnan natin yung kanyang tawag na to, duty cycle. Kasi mayroong sinasabi na 100%, 60% and maximum amps niya na rated na duty cycle. Itong si Yamatek is 30% duty cycle at 200 amperes. So, hanapin natin yung 100%. Yan. So, yung 100% niya is 110.
Okay, so babara na yan siya. So 100% mo gagamitin. Pero kung iaangat mo siya, yung amperahe to 140 above pa, so bababa naman yung kanyang duty cycle. Ganito pala yan. Kung maximum yung ginagamit mo, syempre, kawawa yung makina. So doon ka hanapin mo yung mga ilang percent para hindi siya na re-rated or na overuse. So kami, ini-encourage naman yung client namin na hanapin natin yung 100% duty cycle para ma-fit natin yung welding rod na desired para sa kanya. For example, ito 110 amperes. So anong rod yung pwede sa kanya na babaran siya? Pwede ba si 4 mm? Pwede ba si 3.2 mm? Or yung 2.6 natin? Okay, ganito yan. So, 130. Yung, 130 yung kaya yung pinaka mainit na dapat na welding siya ay matunaw. Ito is 190. So, kung kaya niya tunawin pala yung 4 mm, pero rated na siya kasi 190, 130, yung 130 to 190. So, kawawa yung makina natin. Okay? So, kung ito kayang si 3.2, kung si 3.2, 90 to 130, pasok yung 100% duty cycle natin. Okay? So, recommended siya. Dito naman sa 6013, pasok pa rin siya. Okay? So, yung the best pala na welding machine, welding rod na gagamitin dito is 3.2 mm. Okay? So, try natin ngayon. Wala, mag-assist sa akin eh. Lunch break pa eh. Tinan mo nga itong isa. Tulog. Matutulog. Inisturbo ko pa. So, yung gagawin natin ngayon, test natin yung mga rods natin. Okay? Kung pasok ba doon sa request ni Sir Abdul. Okay? Okay guys, nilinisan muna ni Sir Gudo ng Davao. Shout out to Boss Gudo. Yan. Ako natira na to guys. Ano? Okay, nilinisan ulit natin. Yan, okay. So, yung welding machine natin is the Yamatech. Okay. Tapos, yung first natin itira muna is yung 4 mm na rod. Okay. Test muna natin kung kaya ba niya makatunaw. Meron. Ito. Abli, oh. Bukas. Yun, mas malaki to guys. Ilan ba to? Okay, 4 mm. Yan. Isang rod lang. Kota ng isa. Okay, right. Mas gulo. So, on natin yung makina. Yan. On. Okay. Set natin ng 104 mm yun eh. Set natin yung ginagamit ko sa mga ganyan is mga 170, 180. 170 lang. Pero yung kanyang range niya, bigat. Aray, bigat. 130 to 119. So, mga 170 lang. Sobrang lakas na yung Okay? Try natin. Kung paki-video rin yung doa. Malakas siya eh. 130. Ilan? Ilan do? Yan yung sa unit. 130. Hinaan mo? Oh. Lakasan mo. Sakto mo yung kanina. Yan, ako na yan. Kailan yan, do?
Ilan yan, Do? 130. 130 yan? Oo. Kala ko 170 eh. Check mo nga yung dinira na ginamit natin. Ito po yung rod na ginamit namin. 7018 4mm. 4mm. Yan, ito nga 130. Okay. Guys, 130 lang yan ha. 4mm yan po. 130. 4mm. Kapal. Oh. Tingnan mo. Sige, tanggalin natin ha. Hindi po. Self-feeling yun eh. Dito banda do. Yan o. Yun. 7018. 130 lang guys. Tingnan nyo guys. 130 lang yan. Okay. Press natin. Check natin. Yun. Oh. Okay. So next is yung ilan ba to? Next 3.2 7018. Patay ng isa. $100. Okay, set natin ng 100. Guys. Yan, 100 sa 3.2 mm 7018. Mirando. 101. Lakas na? Okay lang. Tunaw siya. Babaan mo konti. Ganti yan? 20. Wala, hindi lang. Okay. So yung una, medyo malakas, 100. So yung dito na, 90. Tingnan natin guys. Oy, yun. Luto. Luto yung 100. Okay, luto yung 100 guys. Ito yung 190 oh. Sobrang lakas ng ano, undercut na. Undercut ng, ilan ba yun? Kanina, 100? 100. Okay, 100. Sige. Sige, next natin is yung, ano to? Ito. Yung 3.2 ng 60 ni Chuson 6013. So, kutay ng isa. Gawin na natin. Ilan ba yan? 90?
So 90, 80, and 70. So tatlong rod. Check po yung makina doon Oo. $80, Okay lang. Ilan yan? $90, Okay lang. Malakas-lakas. Okay lang yan. Sige. $80, Okay lang yan. Okay lang. Ilan ba? Ilan yan? $80. Okay lang. 80 lang ito. Yung request kasi ni sir, yung request ni sir, 70 daw. Oo. Ilang amperes? 70 amperes. To Kung kaya? 100. Oo. 70, 18, Hindi, 13 daw eh. 13. Ito, 80 na to. Yun. Guys, oh. 80. 80, tingnan mo nga do. Guys, so 80 yan. Okay, Pro Art 200. 80 lang yung 3.2 6013 ni Chuson. So, wala. Ang galing mo na. Dan dan dan. Tuk. Chopstick guys, oh. Ayun guys. 80 yan guys. 80 sa anong rado? 60, 60, 13, 13 na 3.2. 3.2. Okay, yung request ni sir talaga is kung kaya ba daw sa 70 amperes. Okay, so gagawin natin to guys. Adjust natin. Yan, 70 amperes guys ha. Yan. Yun, 70 amperes. Kayang-kaya. Kaya ba daw? Kaya. Kaya ba yung makina? 69 lang yan eh. Okay, bastos the welding machine. Bastos mo yung do. Dapat 70 yan eh. 6 Okay, sige. Okay, yung kanina guys, 80 amperes yun. Pero nag-start tayo dito kanina, yung first na 630 is 90, pinahinaan ko. So ngayon, ito fully
na 70 amperes. 69 yan kanina pala eh. Okay? Sige, tanggalin natin do. Yun. Okay. Okay naman pala siya guys. Oh. Oh. Okay ba? Okay ba guys? Okay. Yan. Isa pa? Isa pa ba? Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Okay, 3.2 3.2 na 6013. Using Tucson, 70 amperes lang, 69. Okay, 69, 70 lang nagre-range siya. Okay? Okay? Yun. Natin. Check muna do. 69.70 di ba kanina? Okay? Ayan na. Oh, yun. Oh, hindi ko na tago so. Okay. Shout out again to Sir... Sino yun? Abdul Malik. Okay, yung sa YouTube natin. Yung sa documentation ng Yamatech natin. Yung tanong niya is kung pwede ba yung Yamatech natin maka-weld ng ng 6013 using ng 70 amperes na parameter. So, kanina nag-video tayo, nakikita naman natin talaga. Ito yung kanyang output. Yan, 70 amperes yan using the Yamatech. Then yung rod natin is Tucson 3.2 na 613. Okay? So yung 780 naman natin kanina, nag-weld tayo, nasa mga 100 amperes, malakas na nga yun eh. Yung 100 amperes, nasa mga 90 ba yun do? Rin-adjust natin yung sa flat position. Then yung naman, yung 4mm, sinet ko na, ilan ba yun? 170? 170. Okay, pero rin-adjust namin while nag-weld, rin-adjust namin to 130 kasi sobrang lakas na kanina, nag-undercut. So kaya yung Pro Arc 200 sa ganun. Pero hindi siya advisable for 70-80 na 4mm kasi yung kanyang duty cycle mababa na kasi tinasa natin yung amperahe. So pasok yung 100% niya dun sa 110 pababa. So pwede siya i-continuous weld. Okay, so thank you. Hope na may idea na kayo regarding sa aming welding machine. Punta lang kayo sa Gold Town. Selfie ka nga dyan, mood. Ano makita ka do? Nga? Yan. Hanapin nyo lang si Gudo. Gold Town, Davao. Yan. Si Gudo. Okay? So, nasa, ano ba yung explain mo nga dyan? Well, Magsaysay. Nasa Magsaysay Road, Ayanggurin. Ito sa Davao City. Harap ng famous restaurant. Sige. So, thank you.